Naliligaw na ako kami. Eh, kanina kalsada pa to eh. Ayun, rough road na. Ano ba uwi sa Maynila? Diretso lang daw pa eh. Diretso lang. Anong diretso dito? Dito. Wala yan daan. Tao pa lang. Diretso yan, pababa. Lain na puntahan. Wala na yung kalsada. Diretso mo. Diretso lang daw. Baba lang yan. Hindi ka inkanto yung nakakusap natin kanina. Naliligaw tayo. Dante itim. Tayo, baka ano yan, kanto daw. Ganda ng bahay dito sa bundok eh. May mga suits talaga sila. Huwag po diretso pa rin. Kulang mo lang yung oo. Saan ba daw ba mismo? Hindi, oo. Hindi lang siya, oh. Nag-aabang. Oo nga, no? Wala yung camping. Oo, tanda ako sa baba. Buti naman. Dive shop. Picnic area. Pwede ko mga dyan. Ano? Ito mamaya. Kanto yan. Kanto na yan. Dito tayo mag-parking. Dito na. Dito na kaligod. Sabihin sino magbaba tayo? Tayo magbaba? Ha? May kasama natin. Tayo magbaba yan, pre? Mang. Dami. Bira. Bundok. Bundok. Sira mga tere. Baligaw mo kami, baligaw stance. Balik. Pero, tangke. Iyan lang sa baba. Ayan, okay na yan. Tap mo na. Dito na. Kumpara mo yung sigarilyo ng Russian pare sa sigarilyo ng Pilipino. Kung sigarilyo ng Pilipino pare, medyo magkano lang sila na. Malitan ng konti. Tatanga na pag binuksan mo pare. Patagilid ba? Ito lang ang sigarilyo ng Russia, no? Ganto kaliit, oo. Isla de Camiguin. Sa dulo. Basta saksi. Takot.
Di ba Makati yan? Mga ganun mo yun. Tabish. Parang pik-pik no? Magalaw-galaw. Parang nakatinitignan. Magalaw-galaw. Pag binusan ito ng suka, kainom kaya ito ng